presyo naman ng baboy muling tumaas dito sa lungsod ng Dagupan. Sa detalye makakasama natin na Idol Rona Raka. IFM News. Nagkaroon muli ng 10 pisong pagtaas sa presyohan sa kada kilo ng baboy sa pampublikong pamilihan sa lungsod ng Dagupan. Mula sa 350 pesos na per kilo, ngayon ay naglalaro na ito sa 370 hanggang 380 pesos. Ayon sa mga tinderang nakapanayam ng IFM News Dagupan, hindi na raw bago ang pagtaas sa presyo para sa mga mamimili, bagamat matumal daw ang bentahan nito ngayon. Samantala, ang baka naman ay naglalaro sa 400 hanggang 420 pesos ang per kilo, depende sa parteng bibilhin, habang ang manok ay bumaba na mula sa 220, ngayon ay nasa 200 pesos na ang kada kilo. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.